Hello mga kuwigel! So yun po, yan, sa pagkakataong ito, magmumukbang po tayo ng spicy squid binagoongan. At siyempre, pinartneran po natin yan ng lechong kawali. Malutong na malutong po yan. Siyempre, maraming kanin. Tapos may halo po yung shiitake mushroom, tsaka po yung, yung talong. Tapos ito po yung ating sausawan na Mang Tommy. Siyempre, meron akong import. Ayan. Marami po kasi itong pagkain po natin. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Po, lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalangin ko sa inyong pagmana sa Kristo namin tapagligtas amin. So yung hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ano po, nakagat ka? Natin kumbala. Init pa po. Ayan o. Mabagat pa para sa inyo. Kain po. Saan po? Susulo na. Sarap. Sarap. Ito na ng gulay. Sige po. Huwag ka lang rito ha. Medyo yung kawali ha. Sarap. Sige na lang.
Oh. Nako, nakuha ka. Lutong. Sarap. Sarap. Lasang karne pa yung shiitake mushroom. Ano ba? Ba't ang kawali? Sarap ang juicy. Sarap. Kapag nakuha na. Hindi ng mga alaga namin. Yung pasensya na po kayo at nabitin po yung ating kain at sinaway lang po namin yung mga aso. Yan, diretso na po tayo. Tayo na. Tayo na to. Sige po. Tayo na tayo. Ito, kaya mo pa to? Kaya mo pa? Ako na po. Kaya, wala ka na. Tama-tama lang po yung timpla ng ating binagoongan. Tapos yung pagkakalutong po na itong ating kawali. Ang sarap. Oh, mukhang masarap na Pasimot na, paubos na. Sarap talaga. So luto yan, na. simulan ko na ang ating shout out. Shout out po kay Sonny Boy Gavan. Bobby Fernandez from Calatagan, Batangas. Shout out po. Kay Hurley Palomar Ohinal and Juan Lorenzo Ohinal. Meds Loriente ng Santo Tomas, Batangas. Simon Correa, shout out. Aryan Laderas. Shout out kay Marco Begonia Solibaga ng Batangas. Mayroong subo pa sa bunso. Pag ito po talaga, important. Kahit gano'ng kadami, ubos po namin yan. Let's bite. Sarap. Yan, natapos na naman po yung sa masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinaglob niya ngayon. Maraming salamat po mga kugil. Pero bago po yan, paalam pa.